So napansin nyo, maliit lang yung box ng 4 inches na speaker. Ito lang siya. Ayan. Kakabit ko muna yung alligator clip mula dun sa amplifier. Ito siya. Maliit lang yung box niya, kaya di masyadong makalabas yung air niya. Pero ayos naman yung bayo niya. Test natin. Ito siya. By the way po, ito po ay 4 inches na subwoofer po. Ito po ay subwoofer.